Okay, welcome back to my channel guys. Welcome back. At ito, nasa bukid tayo. Nagpapakain tayo ngayon ng ilaga ng papa ko. Ito kasi ako nag-aalaga nito. Tapos nawalan ko ng trabaho kaya na-resign na. Kaya ngayon, siya yung nakatoka dito. Ito, sa bukid. Ganito lang. Pakain ka lang ng mga alagang hayop mo. Alagang bukid. Trabaho na. Tulak kang paligo. May trabaho ka nang nagagawa. So, simple talaga ang buhay dito sa bukid. Kasi masipag ka lang mag-alaga. Di ka nagugutom, di ba? Ito yung gangsa pato. At meron pa. Ito pa. Born to be wild. At ito yung si Biu Biu, pinakaunang sisiw sa kamunduhan ng gangsa. Inom ka? Ito kasi siya magpapaspecial to. Isang subo na lang. Gabi na naman. Sige. Ganyan palagi sila nag-aaway na walang kwentang away. Born to be wild. Iba dito sa pagkain. Sige. Artista na kayo. Hoy. Magiging hari ang nanalo. Ito siguro yung hari. Balikain. Tapos ng away. Isang maingay. Ito yung pinakabata sa kanila.
Ito, pinakaunang napisa sa kanila. Ado. Kaya, close to sa atin. Ikaw. Kain ka. Palagi itong nagpasko sa akin. Di na sila nasama sa akin. Maalis. Ligo ka. Ligo ka. Buti ka pa, hindi lamos na. Hindi pa pala kayo tapos kumain? Ba't lumayo kayo? Yan po. Ganyan lang po. Ganyan lang po kasaya mag-alaga ng mga hayop dito sa bukid. Konting alaga lang naman. Tapos konting masisilungan. Ganun talaga. Tapos hayaan mo lang silang mag-away. Ganyan talaga mga hayop, diba? Huwag lang yung aso mag-away.
Okay, okay. Yan lang po. Itong isa. Pag nandito ako sa kanila. Ano ba? Okay, God bless everyone. Habang kumakain sila, patuloy lang kayo. Tayo din, patuloy sa buhay natin. Okay, okay. Okay, okay. This is provincial life. Oh.